Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V, and welcome to our YouTube channel! So for today's video is... Nagagising ko lang, literally, and it's already 10. It's already 10 in the morning. Yes. And yeah, tanghali talaga ako nagising guys. Bakit? Pagod ako guys kahapon. Sobra. Grabe yung pagod ko kahapon. Ito ba yung outfit ko? Sobrang pagod ko kahapon na ewan ko. Gamit ko yung aking ano. Sobrang pagod ko kahapon dahil alam niyo guys, buong araw talaga kaming nasa labas. At anong oras na kami nakauwi ng bahay kahapon? 9 na ng gabi. Grabe. Grabe yung experience. Yes, gumala kami ng coal at tumala din kami ng ball. Ganun. Ang ganda nung light kasi dito, puti. Ewan ko ba dyan sa asawa ko dito sa ano lang, pati yellow. Huwag ka rito, nag-iiba yung kulay kasi yellow. Ayan, so yan. Nakagising ko lang at yes, hindi ko papakita sa inyo yung background ko dahil magulo. Das Nebensatz nach dem Dachschaum, nach dem Neck. Ich bin mir sicher, dass du besser schreiben kannst. Ich bin mir sicher, dass du besser schreiben kannst. Haben wir
ein Ich bin Verb mir sicher, und ein Modalverb. dass du besser schreiben Normalerweise kannst. steht das Das Modalverb in Position 2. Hauptsatz Aber und hier, weil das Nebensatz. ein Nebensatz ist, steht das Modalverb ganz am Ende. Und nicht vergessen, Nicht das Verb vergessen. ist konjugiert. So, wie bilden wir diese? Ich habe gelesen, dass Was habe ich gelesen? Banana. Bananen sind gesund. Ja. Also, Ich habe ich gelesen, habe gelesen, dass dass Bananen Bananen gesund sind. Wenn wir zwei Sätze zusammenbringen, It will change. nicht vergessen. And the send Nach dem is Hauptsatz kommt Komma, kommt dann nach nach dem dem kommt der erste. Ich finde es Ist schon. es schön? Morgen schneit die Morgen scheint Sonne. die Sonne. Okay. Ich Und die finde andere es schon, Das ist, Komma, dass ich finde morgen die schön, Sonne dass scheint. morgen die Sonne scheint. Nicht vergessen. Lektion 4. Kausalsätze. Hi guys, update. Tapos na ako linis, ganyan. Tapos, naglaba. Yung first batch na labhan ko na, nasampay ko na. Ayan, nasa labas. Ayun. Where? O, di ba? Yung first batch lang yan, yung mga light color, tsaka puti. Tapos, yung yung second batch, ando, nakasalang. Kain tayo, guys. Ito yung pillows na nabili ko kagahapon din sa Asia Store. Isa lang ang kinuha ko kasi hindi naman ako masyadong Pero masarap to kasi guys, ube. Kaso lang parang napipikiran mo naman, oh. Pero hindi naman siya na, kumbaga, may hangin pa rin naman siya. Pero ganito lang talaga. Ewan ko ba, ba't ganyan? So, yun. Ito siya. Yun, malapit na 5 minutes na lang. Pupunta ako sa baba. Tapos, tumubo na pala yung mga seeds ko. Pakita ko sa inyo. Bango. Bango ng ube. Pillows. Ooh. Nasa Antipolo ako. Madalas kong kinakain ito. Kasi may tinda ito sa kantin. Ayan. Oh, diba? Ube. Sarap. Sarap. Tapos kanina, after ko isampay yun, natumba ba naman? Grabe. Siyempre, nilinis ko ulit yung Tinanong ko ulit yung mga nadumihan. Malakas ang hangin, di ba? Nakakatawa kasi nakakapagsampay na ako ngayon ulit sa labas. Kasi hindi ako nagda-dryer, guys. Kasi pagka laba ko, konting hang lang din naman, matutuyo siya. Tsaka maganda na yung weather ngayon. Kaya sasampay na ako sa labas. Pillows.